mga besh, kanina si Kedge. Show pa kay das ha. Moni siya ang pampasyopa on a budget. Kung ganahan mo makatoon, kung iunsa ko rin siya pagmugna, pagsyokna, pagbalimbing, pagmadshake, hala. Padayon. Watch the video. Oh, hello mga dorm! Mao ni akong fest nga wala pa siya syok-syok. Di ba gwapa kita ron no? Nantig bungot. Bongga. So katong buhaton karon ato rin siyang tapakan. Yan na siya technique mga dar. It's so simple. Lipstick ra day. Taon ko ninyo day. Kuha mo gamay ang lipstick, i-apply sa inyong areas nga naa siya bluish, chocolate light. Okay. Wapa kay tano. After di mag-apply, you need to blend, okay? Blend na ta mga dar. Iabot yun na siya diri dahil kay maklaro nga itong syungot dahil may ilang tang lalaki tabayin. Tabag. So usually guys, ang mga professionals kay mo use na sila og blending brush pero off. Mas may blend sa kamot dahil cover na siya og foundation. Okay, blended na siya mga besh. Mercury bells na ni siya. Check it. Okay, proceed to foundation. Kani siya sa Unitop ra ni siya mga megs. 59.75 chokes only. Kayang-kaya sa budget mga ma'am. So apply lang ta. Kung yun tutukan yung face ani, murag yung tag isimintuan, di ba? Matte yatong best, matte na matte talaga siya. So mga to is mag-highlight ta. So what is highlighting is kapag mo ka ng mga artista nga murag na like murag shine, na murag natural nga murag shine. Actually mga best highlight na siya. Pwede na mo gamit ang eyeshadow nga naa siya murag shimmers. So kita pa mukha. Ano siya kung gamit? So, kanina siya LA colors ni siya, pero actually, Unitop raghapon siya. It's just only rag 60 chokes na ni siya mga best. Mas mahal ni siya compared sa uban kay I don't know why, pero tungkol sa namurag ang iyahang intensity, mas kuan siya bang tawag na nito, mas sparkling, brushing na silver dust. So, usually, what I use is kanina siya. Pan brush na ni siya mga best. So, naran niyo kung sa yung gamiton nga color, pero ako usually akong gamitan is kanin siya. Kung yung tutukan, grabe ka akong gamit ani mga best oy. Wagas na wagas. So, apply na po for ako. Gamay biya. Gamay yun. So, yung buhaton is, inyo pa naon, kung mohit kayo yung naong sa light, na siya more natural massage nga shine. So, yun na siya i-tanaw. Pak, di ba naaman siya? Your rate up hit, huh? Yun na siya i-follow. You just need to blend. Tsaka na akong falsies mga best. Mura tang hungi, tabang. Tabang hindi. Kaya ako siya. Apply na natin siya. Ako nagtang moldy. Atong ilong. Usually guys, medyo kung mag-contour sa akong nose. I only use highlighter again guys. So, yun na tanaw ng lips sa yung nose kung siya lang ba yun. Blend. Ano siya guys? Simple. Yeah, pwede sa nung kuha og highlight ihapon ay kung gamiton is white na ni siya. Naswap ako. Yung ako siya ibutang sa ako ang babaw sa ako cupid's bow sa lips. Once again, blend.
struggle is real. So, nakapal kong bagong liquid lip. Ang pangalan niya is Bow Imitation. Unitop gihapon. May pinag yung pag-ano eh. Mga 45 chokes lang niya mga best. So, mo niyang color ay. Maglay siya light. Ravan. Pang single dyan niya siya. Single, double. Raba na siya. Kaya, to top it off, I usually do is bukaw eyeshadow mga best. At kamo kasi trade ninyo yung shadow, pwede itong pero ako pa ng similar color niya, especially kung liquid lip. Yung butang ko sa center niya, para lang din shiny ka. Hindi siya natong buga.